Kayo po ay nasa series number 5 continuation sapagkat napakahaba po ng ating uh, series number 5. Bali, umabot siya ng isang oras mahigit kaya minabuti po natin na atin siyang hatiin upang hin wala tayong maiwanan sa atin pong pinag-aaralan. At ngayong umaga, ay bukas ng umaga tayo po ay magsisimula sa atin pong series number 6. At bago po tayo papalaot sa atin pong talakayan, sa atin pong ginagawang uh, pag-aaral ng salita ng Diyos, lalo tigit sa aklat po ng Apokalipsis, tayo po ay ating bigyang parangal ng atin pong mga kapatid na patuloy, na sumusubaybay, nakikiisa, nakikinig, sa atin pong programa dito sa ating media ministry na tayo pong lahat ay nagkaisa upang magbigay tayo ng papuri sa atin pong mahal na Diyos. Ang atin pong mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang dako ng daigdig na sila po patuloy na nakikiisa para po sa ating gawain atin pong purihin ng Panginoon sa mga sandaling ito. Ito po ay continuation. Na sa 15th century hanggang 17th century, ang mga pangyayari na nasa loob niyan, ayan yung nasa ikalimang silyo o tatak sa aklat ng Apokalipsis sapagat sa mga bagay na ito, ating inihango sa tunay na pangyayari. 1572 August 24, ito po ay nasa mga balita noong unang panahon at ito po ay nakalagay na sa mga uh, YouTube, sa mga dokumentaryo na ito po ay tunay na nangyari na ito ay nakasaad naman sa aklat ng Apokalipsis. Don po sa 1545 hanggang 1563 sa taong 'yan, 'yan yung Council of Trent na 'yan yung ating tinutuklas. Na sa mga bagay na 'yan, mga kapatid, tayo ay kumuha ng tunay na karanasan at kasaysayan na ito ay nangyari talaga at hindi tayo gumagawa ng sarili nating petsa, hindi rin tayo gumagawa ng sariling taon, kundi kung ano ang tunay na nangyari, yan po ay iniaangkop sa aklat po ng Apokalipsis. Sa pagkamatay po ni Martin Luther, siya po ay tinaguri ang The Great Reformation o Great Reformador na nagreforma siya po ay pare ng Iglesia Katolika Romana. Dahil mayroon siyang nasumpungan na mali ang aral, nagreforma siya. Kaya sa kanyang pagriporma, maraming nagising sa katotohanan. Dito naman pumasok na napakarami namang pinahirapan ang iglesyang ito. Kaya sa history, kailangan po natin siyang sundan. Ito po ay kunting review. Ang St. Bartholomew's Massacre, ito po ay pumatay ng almost 70,000 na mga Kristyanismo. Tandaan po natin kapatid, dito sa taong ito, dumanak ang dugo, maraming mga buhay na nabuwis dahil sa pagreforma at hindi pumayag ang kapangyarihan ng mga papa. Kaya sa panahong ito ay napakaraming namatay. Ito yung pinakalugar kapatid, yung yung view lang lugar ng Pransya kung saan doon nangyari ang isang masaker at maraming dugo na nabuhis at nabuhos dahil sa katotohanan ng gustong magreforma ang buong mundo dahil sa maling pamamalakan. Tandaan po natin, doon sa apat na kabayo na atin pong tinuklas, ating malalaman ang kalagayan ng Iglesia, at dito sa ikalimang tatak, atin pong makuha ang tunay na kasaysayan at sinabi ng banal na kasulatan, mayroon pang nakalagay na pitsarian, 1570. Yan po ay nangyari sa Pransya, sa kapanahunan ng Europa na kung saan matindi mga kapatid ang labanang espiritual sapagkat maraming lumalaban noon sa Iglesia Katolika Romana. Yan po ang tunay na nangyari. At mayroon pong isang hari yan sa France na siya po ay uh, lumapit at gusto pang humingi ng tawad at ang reporter na ito siya yung nagbigay daan upang muling mabuksan ang mga pangyayari doon sa Bartolome Masaker na ito po ay kanilang iniaangkop doon sa Aklat ng Apokalipsis doon sa Is 7, 8, 9 hanggang 10, 10 na ito ay sumisigaw ng katarungan sa ilalim ng dambana ang mga martir ng atin pong Panginoong Hesus wala pong daya kapatid ang kasaysayan at wala po tayong pwedeng palitan riyan sapagkat ang kasaysayan nagtuturo yan sa tunay na pangyayari sa atin pong sanlibutan kaya noong 1570 sa buwan ng August o Agosto ay mayroon pong ginawang pakikipagsundo tandaan natin basahin natin Sapagkat ang kasaysayan na ito, talaga naman binanggit kung anong klase sila at anong klaseng reliyon ang ginamit nila rito. Ito po ay hindi pwedeng itago sa kasaysayan. Although the treaty helped end the wars, enraged some Roman Catholics. Sila yan. Na dapat ay mabigyan na ng kalutasan ang problema noon. Kaso iba't iba ang umuupo dyan sa iglesyang iyan. Pagkatapos ng Pope, mayroon na namang ibang papalit na Pope, doon naman magsisimula ang napakatinding patayan sapagat gusto nilang lipulin ang lahat ng nagreforma sa kanila. Kaya tingnan po natin, ang aklat ng Apokalipses ang isinisigaw ng martir ng ating Panginoon doon sa ikalimang tatak ay sumisigaw ng hustisya at katarungan kung kailan na ba matatapos ang paghihirap ng mga Kristiyano. Doon po yan ang yari sa Europe. At titingnan natin, paano tumawid at paano kumalat ang Kristyanismo, lalo tigit ang mga tagasunod ng ating Panginoong Yesus, lalo tigit mga minamahal na mga kapatid, yun bang mga nangingilin at sumasamba sa araw ng Sabado. History tayo. Banal na kasulatan ang nagsasabi niyan. Kaya gusto niya na taga-Pransya ay mabigyan na ito ng solusyon, kapatid. Doon sa Bartolome Massacre ay kanyang ibinabalik tanaw ang tunay na pangyayari na ito ay nakahango sa banal na kasulatan. Yan po yung lugar ng Pransya na kung saan ngayon ay pinaganda nila ngunit ang kasaysayan ay nakaukit po yan sa kanilang aklat na hindi-hindi po natin yan pwedeng palitan. Tuloy tayo. Ayan po yung nangyayari, mga kapatid. Bukod doon sa massacre na ginawa doon sa St. Bartolome, marami pang mga bagay na kanilang naranasan ng mga Kristyanismo. Kaya dito na tayo sa 1611, 1618, 1620, kailangan magkaroon na ng religious freedom ang bansang Europe. Subalit, hindi pwedeng mangyari sapagkat ang Europa kapatid dyan nagsimula at nariyan ang kapangyarihang tumubo para lipulin ang mga anak ng Diyos. Napansin niyo po? Dyan po nagsimula sa 1611 ang pagsisimula ng tunay na pagkasali ng kasaysayan, lalo tigit sa banal na kasulatan, yun pong King James Version. Diyan po yan, nalagda. Sapagkat ang King James Version, ito yung pinakamalapit na salin sa banal na kasulatan, kung ano ang nangyari sa aklat ng Apokalipsis, ang pagkasalin nila kapatid. Malapit na malapit yan, sapagkat doon ang nangyari sa kanilang bansa, ang tinatawag na persecution o paghihirap ng mga Kristyanismo. O, di ba napakaganda na tayo ay nakabuhas ng ganito? Now, 1620, sa buwan po ng September, ang lahat ng mga Kristyanismo mula Pransya, mula Europa, tumawid yan sila kapatid ng Amerika para hindi mamatay ang Kristyanismo. Kaya mapapansin natin sa kanila pong batas, nung pagsibol ng United States of America, nandyan po ang tunay na kasasayan na pagsibol ng kanilang kapangyarihan bilang United States of America, kaya sila'y tinawag na Protestant country kasi ang lahat ng na nandoon sa Europa tumakas papunta sa kanilang bansa. Yan ang susunod nating tatalakayin kung paano sumibol ang Kristyanismo sa lugar ng United States of America. Na ang tunay na kasaysayan sa aklat po ng Apokalipsis. So mayroon tayong idea kapatid. Kaya inuuna ko na tayo ay magmasid ating pagmasdang mabuti lahat ng ating mga taga-subaybay at nanunood sa atin pong media ministry. Pwede po kayong magbukas ng inyong mga internet. Pwede po tayong magbukas ng ating mga cellphone, ating sundan kung ito bang nakasulat sa aklat ng Apokalipsis sa is na ipinakita kay Apostol Juan Rebelador. Ito ay tunay na nangyari sa kanilang kapanahonan. Ayan po yung King ng Sweden. 17th century na po tayo. Nandyan sila George Whitefield. Nandyan sila John Charles. Sila ni Wesley. Nandyan sila lahat, mga minamahal na kapatid. Yan yung kasaysayan ng Kristyanismo. Kung paano pinatay, paano sumibol, paano muling magtatagumpay ang Iglesia ng Panginoon pagdating na sila ay magtagumpay sa isang pagsubok na ito. Alam niyo mga kapatid, napakabuti ng Panginoon sapagkat ang kanilang naranasan, hindi namatay ang Kristyanismo lalo pang lumaganap sa buong sanlibutan. Although ang pinagmulan napakahirap, pero ang tagumpay makakamtan niyan sapagkat ang magtiis hanggang wakas siya ay maliligtas. Nasa ating mga kamay, mga minamahal na mga kapatid, wala yan sa kamay ng ninuman ang pagpapatuloy ng kasaysayan sa aklat ng Apokalipsis. Inihango, inilapat sa tunay na pangyayari na tayong lahat ay dadanas ng kapangyarihan ng kaaway na kahit tayo ay kikitilan ng buhay, may pagpapatuloy pa rin ang gawain ng atin pong Panginoon. Alam niyo po, dyan po sa pangyayaring yan, maraming maraming nangamatay na nauna na mga martyr sa ating Panginoon. Kaya gusto kong i-emphasize ng mabuti na walang maiiwan para po sa ating tinatalakay. Yun bang humihingi ang mga pinatay kay Kristo ng justice, katarungan, pero ang sinabi roon, maghintay kayo ng kunting panahon. Hindi pa ito ang panahon para dyan sa paghihiganti sa pang pangyayaring ito daang mga martyrs ng ating Panginoon ay pinatay na nila. Ngunit nagpapatuloy ang gawain ng ating Panginoon. Ang kanyang iglesia tumayo na matibay sapagkat nakita yan doon sa ikalimang silyo na binuksan ni Juan doon sa kanyang pangitain. O di ba napakaganda? Diyan sa hukuman na yan, pag hindi ka sumamba sa araw ng Sabado, hihiwain yung tiyan mo. Masakit yan. Sa harap ng pamilya mo, hihiwain yung tiyan mo, papatayin ka, pupugutan ka ng ulo. Kaya maraming sumurinder diyan. Mayroon pang isang pamilya, mga kapatid, na ayon sa kasaysayan, ang pagtali at ang pagpatay inuna yung babae bago ang lalaki. Yun po ay nakiusap, kapatid. Unahin na lang sana ang kanyang mga anak. Kasi kapag nauna yung magulang, may posibilidad na yung mga anak susurinder yan. Pero sa pagkakataong ito, inuna ang babae, sinunod ang lalaki, mayroon pang pinakain sa leon, mayroon pang ah, tinawag nila dyan kapatid na napakalaking kawa yung parang banlian ng igraklets, ang laman niyan, puro yan mantika. Pinipirito nila ang ayaw sumunod sa kanilang batas. diubay na napakasakit ng kanilang naranasan. Kaya sumisigaw ng katarungan, mga kapatid, ang ating mga naunang kristiyano na sila'y mga martyr ni Jesus. Kung ayaw mong sumunod sa kanilang batas, kaya inuna natin yung trend na yon sapagat doon na ilagda ang isang batas na kung ayaw kang sumunod, wala kang mapaglagyan kundi makikitil ang buhay mo. Napakaraming nangyari dyan. At kung kayo po ay very familiar sa aklat po ng katoliko, yung tinatawag nilang makabiyos, naroon lahat ang kasaysayan. Mayroon silang inilagay na napakalaking kawa, puno ng mantika, ihuhulog doon yung mga martyr ni Jesus. Patay ka, wala kang mapupuntahan. Mayroon namang iba, pinapakain sa leon. Mayroon namang ibang pinapako sa cross. Nangangahulugan na sa panahon ng mga Romano, yan kasi ang parusa ng kamatayan. Sila ang may una niyan. Ipapako sa cross ang ayaw sumunod sa kanila. Yan po ang the great persecution between the Christian and between the pagans leader. Sa pangunguna ng mga Romano, sa pangunguna, ginagawa nila kapatid dyan na isang paligsahan. Ginagawa nila ang mga martir ni Jesus. Lahat yan, ibinubuhis ang buhay para dyan. Si Claib, kung naalaman nyo, ang buhay ni Claib, naghintay siya kung kailan siya kakainin ng leon at ipinakita sa buong kapulungan. Yan ang sigaw. Ang dugo ng mga martyr ni Jesus ipinakita kay Juan Revelador sumisigaw na sa lupa sumisigaw ng katarungan kailan nga ba matatapos ang paghihirap na ito subalit ang Diyos ay nagbigay ng pag-asa subalit ang ating Panginoon nagbigay ng pagkakataon ang ating tagapagligtas kapatid hindi yan basta-basta susurinder sa pagbigay ng kalakasan sa Kristyanismo, lalo tigit ang mga taong sumusunod sa batas ng Diyos. Ayan po yung pinakalugar nila kapatid kung saan ang galing yung ating mga ninuno. Nagmula riyan, tumawid ng Amerika para may pagpapatuloy ang Ibanghelyo ng katotohanan. Dito po sa pagtawid nila sa tulay na ito, maraming nabuwis na buhay. Parang pinaglaruan lang ang buhay ng mga martir ng ating Panginoon. Kaya ganoon na lang ang sigaw doon sa aklat ng Apokalipsis. Maging sa hukuman, maging sa labas ng hukuman, wala silang matatakasan. Pero ang ating Panginoong Yesus ay nagbigay daan para ang mga anak ng Diyos ay makapagpatuloy ng paglilingkod. Tapusin lang natin ito, kapatid. Mayroon pang sa is, mayroon pang siyete, ating tutunghayang mabuti ang kanilang paglalakbay sapagkat ang paglalakbay nila patungong Christian country na yung United States of America. Ngayon, okay ang takbo nila sa Kristyanismo. Pero, matutunghayan natin at matutuklasan natin na sila yung tinawag sa banal na kasulatan na sila'y isang lubong maninila, ngunit ang labas niyaon ay isang karnero na malumanay ang muka. Mga kapatid, kaya natin inuna ang mga kabayo at ang mga iglesia at ang mga kahulugan. Sapagkat sa pangyayaring ito, dakita ng kasaysayan na sila gumamit ng iba't ibang kulay ng kabayo. Hindi nagkamali ang banal na kasulatan. Mayroon dyan puti, mayroon dyan pula, mayroon dyan gray, mayroon dyan itim. Lahat yan kumplito sapagkat ang Diyos ang nagbigay ng pangitain, ang Diyos din ang nagbigay ng tunay na pangyayari kung ano nga ba ang tunay na kinahinatnan ng aklat ng Apokalipsis. Mga kaibigan po namin, mga kapatid, dito magsisimula sa series number 6. Malalaman nating mabuti kung paano itinakbo, paano inalalayan, paano magiging matagumpay sa bandang huli ang maghahari walang iba kundi ang ating Panginoon. Ibig sabihin, ang sandigan ng persecution pagsubok na ating mararanasan, ang ating panghawakang mabuti, ang hari na magtatagumpay, bandang muli, walang iba, kundi ang paghihiganti sa sumisigaw ng mga martir na dugo ng mga pinatay noong unang panahon, ang tagumpay at ang pagliligtas, pagbangon muli, ng mga namatay kay Kristo, ang tagumpay ay nasa kamay ng ating Panginoon. Kaya sa hapong ito, dito natapos ang ating pong series number 5. Dahil ay pinatunayan ng kasaysayan at banal na kasulatan na tayong lahat kapatid ay magkaisa dito sa ating iglesia sa labanan na ating mararanasan pinahanda lang tayo ng Panginoon para sa darating na pagsubok at subukan ng atin pong pananampalataya. Bukas ng umaga, tunghayan po natin mabuti, walang maglilipat, dalhin ninyo ang inyong mga gadgets, ang inyong mga cellphone. Tayong lahat ay sama-sama upang maging bahagi tayo sa gawain ito. I-like and share natin ang ating mga videos, kapatid. Yan ang ating gawain sa ating media ministry. So ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen.